Yun mga kabagis, welcome back. Nag-add pala tayo ng 15 kilos yung in-add ko mga kabagis ng starter. Kapag ganyan kasi hindi buong sako yan, kahit ano lang ilagay. Buong sako yan, kahit ano lang ilagay. parang feed sa pusa, no? Pero 15 yung na-add ko pala. So technically kung maubos yan mga kabagis, mag-grower 1 tayo. Paubusin ko lang yan sila ng grower 1 na sako. Isang sakong grower 1, then i-grower 2 ko na hanggang mabenta. And also yung topic natin ngayong hapon is yung huwag ninyong gawin ito sa inyong mga feeds. No, kung marami kayong alaga mga kabagis, and then gusto ninyong mag-stock ng feeds ng matagalan, o mga 2 months, ganyan, huwag ninyong gawin yan kasi masayang magkaamag yung feeds ninyo. And once magkaamag yung feeds natin, hindi na yan ganun ka effective sa ano, no? Hindi na yan ganun ka gandang resulta kapag magkaamag na. So, yung tanong kasi, kabagis, kung stocks ako ng feeds, okay ba na hanggang 2 months yung pag-stocks? Sabihin natin na wala naman, hindi naman mabasa, no? Safe naman yung, ano ninyo, lagayan, tuyo. Pero may mga panahon na malamig yung gabi, malamig yung panahon, kabagis. So, ang mangyari, magkaamag yung feeds. Ang amag kasi, hindi yan dahil nabasa. Yung maamag yan kapag masyadong matagal na sila na stocks, no? Yung mga sinasabi kong 2 months, okay lang, mga 1 month siguro. Pero yung yan, magkain sila ng snacks, okay lang siguro yung 1 month. Pero kung magka 2 months na, yun, delikado na yan. Ang dami ko kasing mga experience yan mga kabagis, nung marami akong alaga dito, Lucy dito, 17 doon, dumarami. So nagka-problema ako sa mga amag. So ang nangyari, imbis na makatipid ka, yun na, nasayang. Pinakain ko na lang sa mga manok, no? Kasi ayaw ko namang ipakain yun sa baboy na may amag na. Ganun yung feeds natin. So hindi kasi, ayaw ko kasing ano, yung i-risk ko yung kalagayan ng baboy. Marami pa naman sila. So, ang laki na mga kabagis, oh. Update natin. So tapos na to silang mag starter feeds this Tuesday. Yan, ganyan yung kalaki, oh. Tingnan nyo ang ganun kalaki sila. So nag-add ako ng 15 kilos na feeds. So iano ko na lang hanggang sa maubos yon, mag-grower na ito. Tingnan nyo, wala pa yung grower mga kabagis. How much more kung mag-grower feeds na yan, talagang lulubo yan. Biglang mag-ano yan mga. Normally first 1 week, 2 weeks na mag-grower yan, makita ninyo yung difference. I-compare nyo lang yung video na to, tapos 1 week from now or 2 weeks from now, i-compare ninyo yung difference ng laki nila kapag mag-grower feeds na yan. And aside dyan sa binibigay kong ano kabagis, aside dyan sa binibigay kong talbos ng kamote, ito din yung maganda. Maraming protina din to, vitamin sa makukuha sa baboy. Ito, kita ko sa inyo. Aside sa talbos ng kamote, itong Madre de Agua kabagis, maganda din tong ibigay na pang snack sa mga baboy natin. Yan. Ito kasi marami to hanggang doon, no? Hindi ko lang naasikaso hanggang sa naano sa bagyo. Natabunan ng mga yero. Pero pinakapakain ko sila ng paminsan-minsan dito. Hindi naman kailangang araw-arawin. Itong Madre de Agua mga kabagis. Maraming gumagamit din dito mga kabagis na
snacks nila sa mga baboy nila, kasi maano din to, masustansya. At magandang ano, alternative sa talbos ng kamote, kung walang talbos ng kamote. Pero ito, binibigay ito kapag ano na, mga kabagis, malaki na yung mga 1 month to 2 months na yung mga baboy. Hindi ito pwede sa pagkakaalam ko, hindi ito ano, binibigay sa mga maliliit pa, mga biik pa na inalagaan natin. So always hugasan. Tingnan niyo yung brown, humahabol yung brown natin. So kumakain na yan. Kumakain na yan ng grower feeds, kabagis. Tingnan natin. Tingnan niyo yung difference din yan. Mas kulado. Mas kulado siya kaysa sa dalawa. Ang maganda yung ano niya, katawan niya, mabilog yung puwetan. Which is yun yung tinitingnan ng mga mamimili. Tingnan ko lang kung mag-grow ito, makahabol ba siya sa dalawa. Ano? So importante, mayroon tayong mga tanim-tanim, no, maldre di agua, talbos ng kamote. Yung talbos ng kamote na sa mga kapitbahay lang, makukuha mo lang yung libre. So yun, balik tayo sa topic, no, regarding feeds, no. So, kasi yung feeds, sinasabi ko yan kasi ayaw ko naman na may nagtanong kasi na bago pa lang sila nag-alaga, 20 yung alaga nilang fatteners, and then magmahal daw yung feeds after few weeks from now, or few weeks from now magmahal. Merong heads up yung kinukunan nila, so maganda ba daw na mag-stocks ng marami ng pang 2 months. So ang sabi ko, hindi advisable yung ganun. Mag-stocks lang kayo mga kahit 1 month na konsumo, yung 1 month na gap bago maubos lahat. Okay na yun kaysa 2 months ninyo. Kasi proven yan. Yung akin kasi 2 months. Kahit ano pa ngayon, mga 1 month and 2 weeks nga lang yun. Or 1 month and 3 weeks. Nagkaamag yung nahuli. Yung may natira kasing mga, ano yun kabagis, yung mga 2 or 3 sako na feeds. Yun yung mga nagkaamag talaga. Ano yun, mas nagkaamag, hindi ko talaga yung kapakain. Binibigay ko na lang sa mga manok. Sayang, kasi ang point natin is mag-stocks para makatipid. Ang ending pala is wala. Walang tipid na nangyari kasi nasayang lang. Madre de agua, maganda sa baboy din yan kahit... Kahit may iba pa nga mga kabagis na ang pakain lang nila pure Madre de Agua, ipipermented nila yan. Ipineferment nila yan. Kumbaga, yun na yung pakain, wala ng halong feeds. Sa mga ano naman yun, sa mga, ano yun, yung mga native na mga pigs, yung mga itim yung kulay, yung mga native. So normally, mabubuhay sila niyan kahit pure lang na Madre de Agua. Pero ganitong klaseng baboy na inalagaan natin, hindi to mabubuhay sa ganyan, no? Kasi yung atin kasi is yung mabilisan na paglaki, a short period of time. Kailangan nating basain kasi mas madulas. Ah!
bigo. Ang pinapasnacks ko ng Talbos at Madre de Agua kasi maya maya maghapunan na yan sila, kakain na yan ang hapunan. Alright, so yun lang yung ano ko, I hope na nakuha natin yung idea na pwede 1 month, wag lang 2 months na ganun katagal yung stocks natin mga feeds, kasi sayang din kung mag-aamag. Yung amag, hindi yan ano kabagis na maulanan, mabasa. May mga cases na kahit hindi sila basa dahil sa matagal na naka-stocks. May mga panahon kasi na mag-fog, yung malamig yung panahon, yun yung papasok sa ating feeds at magkaamag sila. Sobrang tagal. Sobrang tagal na naka-stocks. Okay.